Mga bay, dumating na yung order natin mula sa online. Ito, bar end side mirror. No, tsaka itong disc brake na binili natin kay Boss Jeremy Blanca. So, shoutout sa inyo. Ayan. So, marami silang binibentang parts ng sniper, mapa-latest at sa mga old, no. Ayan. So, nakuha ko sa kanya to ng 500 pesos. No. Yan, pinuntahan ko to doon sa Marikina. Yung shop nila located sa Malanday, Marikina. No, malapit sila doon. Contact nyo lang si Jeremy Blanca, no. Lalagay ko na lang sa description ko mamaya. Ayan. So, dumating na yung ibang parts. Ayan. So, look around natin si Snipey, si Sick Boy, no. Tara, mga bay. Ayan. So, ito na ang ating project bike. Sniper Classic 135. So, look around. Yan. So, mamaya papalitan na natin to. I-install na natin to. Yan. So, yan. Maganda pa siya. So, ito. Bago rin to mga bike. Yung Kickstarter. Order ko rin sa online. Yan. Bago. Yan, ito na yung ating project bike. Hindi lang siya basta project bike kasi makakasama na rin natin siya sa paglalakbay. Ayan. So dito mga bay, bumili ako dito ng chain cover, no? Yung original pa rin para stock lang. So ito yung sprocket, bago din, original din. Yan. Yan. So mga next vlog natin, i-make over natin siya, no? Kumbaga make up. Pipinturahan natin to ulit, no? Para magmukhang bago ulit. Matanggal yung mga kalawang-kalawang. Ayan. Ayusin natin yan lahat. Ayan. So, itong disc brake, syempre, papalitan na rin natin. Malipis na kasi to, no? Nagdadrag na yung pag nagpipreno ka, may dragging na. Ayan, no? So, ito, pipinturahan na rin natin to. Ayan. So, well, dahil kakalasin ko naman siya, idadamay ko na sa pintura to ngayon. So, yun. So, next project ko naman dito sa kanyang mabay, itong elbow ng pipe, no? Papapalitan natin. Pa-elbowhan natin ng bago. Re-elbow. Kasi kalawang na talaga. Ang pangit na. So, ikakat lang yan dito. Tapos, i-install yung bago. So, meron naman na nabibili sa online. So, ipapa-welding na lang natin. O kaya naman ay magpasadya tayo. Ganun lang. So, ito yung si Sick Boy. Yan. So, mga next project natin, pahuli na natin yung kaha. Kasi itong kaha niya, talagang palitin na, no? May decals lang, kaya mukhang ayos pa. Pero sa loob talaga na ito, mga bay, bitak-bitak na, no? Kailangan na talaga siyang palitan o kaya naman pinturahan uli. Sa tingin ko kailangan ng palitan kasi basag-basag na rin yung ibang sabitan ng tornilyo. So ito, papalitan na rin natin. So at this time, ipon-ipon muna tayo ng budget para sa kanya kasi medyo magastos din. No? Lahat yan ayusin natin. Ibabalik natin yung kanyang dating tindig. No, yung talagang hindi kukupas, hindi luluma. Yan. So, abangan nyo mga susunod nating i-update sa kanya, i-upgrade. So, sa makina, huwag na natin gawin yung makina. Stock lang. So, yan, para mas maganda. Kahit na tayo bumiyaya na malayo, ay walang problema. Yan. So, bali, ang pinakalas na project ko dito, siguro ay yung kaha. And then, sunod-sunod yan, yung mga rides na naman. Pang long distance. Yan mga bay, no? Ayos pa. So ito na yung mga napalitan ko rin naman. Clutch lever, gulong. Ito papalitan natin ngayon. Kickstarter tsaka sprocket. So yun lang ang napalitan ko. Langis tsaka coolant. Kaya mga bay, so kita tayo ulit sa next vlog. Abangan ninyo ang sunod na ikakabit natin sa kanya. Siguro ang ikakabit ko sunod